Ilang paglabag sa batas trapiko na itala sa lungsod ng Dagupan. Disiplina sa kalsada, muling pinaalala. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin na Idol Neil Muyano. 104.7 IFM Report. Dalawang magkiwalay na kaso ng paglabag sa batas trapiko ang naitala ng Dagupan City Public Order and Safety Office o POSO kamakailan bilang bahagi ng kanilang regular na operasyon sa pagpapanatili ng kaayusan sa lansangan. Kahapon, isang sasakyan ang natikitan sa MH Del Pilar Street dahil sa paghinto nito sa pedestrian lane. Matatandaang nitong linggo, Nobyembre 2, isang puting SUV naman ang nahuling nakaparada sa sidewalk sa Burgos Street. Ayon sa POSO Dagupan, ang mga naturang paglabag ay patunay na patuloy ang pangangailangan ng disiplina sa kalsada at mahigpit na pagpapatupad ng mga batas trapiko upang mapanatili ang kaligtasan ng mga motorista at pedestriana. Pinalalahana naman ng POSO ang publiko na ang mga sidewalk at pedestrian lane ay nakalaan para sa mga naglalakad at hindi dapat okupuhan ng mga sasakyan. Dagdag pa nito, binigyang diin din ng tanggapan na ang disiplina sa kalsada ay tungkulin ng bawat motorista at mamamayan upang matiyak ang ligtas at maayos na daloy ng trapiko sa lungsod. Hindi na isiniwalat ng mga otoridad ang plate number ng mga sasakyan upang mapangalagaan ang pribadong impormasyon ng mga may-ari. Kasama mo mula rito sa FM News Dagupan, ito si Idol Neil Muyano, tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.